Hello everyone, welcome back sa channel, and for today's video i-unpack natin to since hindi siya nakabox, hindi siya unboxing, so nakapack lang siya, and we will call this an unpacking video. So I bought this wonderful thing online. I met them online, so usap-usap lang, then very much interested ako sa item na to, kaya habang kausap ko siya and wala pa akong approval na okay na yung item, nagpadala agad ako ng pera for the reservation and for the shipping. So I understand naman na Christmas season, so maraming nagkaroon ng extra pera, bili ganito, bili ganon. So siguro nasabay ako sa time na may volume silang sobrang dami, and it took around 2 to 3 weeks before ko nakuha tong item na to. But I perfectly do understand that, and no worries, no issues, okay naman siya sa aking dumating. Pero hindi ko pa nakikita yung loob. So, pinadeliver ko to sa laundry shop namin. Iniwan lang doon, and that's it. So, ngayon, after like 5 days, open na natin siya para makita natin lahat kung ano siya. I got the item. Ito. Yun siya. Mahaba siya. So, baka nagtataka kayo, ham. Hindi siya ham. And, ayan. Para siya sa Aerox natin. And just to give you a quick update with the Honda motorcycle natin, yung Click 125. Hanggang ngayon, good job sila, wala pa ring papeles. So, bahala na sila doon. Bo-broadcast natin kung anong Honda yan next time para at least maging aware kayo na wag na siguro kayong padala sa mga magic talks na 2 weeks lang dadating na yung dokumento. So, let's step that aside. Balik na ulit tayo sa unpacking. Sayang yung bubble wrap eh. Magagamit namin to sa negosyo, so ingatan natin. So for sure this will add around 2 to 3 kilos dun sa favorite ride natin ngayon. So ito na siya. So probably may idea na kayo kung ano to. As you can see, may molds, may molding dito, and that's perfectly normal. So without further ado, ito na siya. So these are side skirts by J2CAB. So, ayan. So, pag binili mo siya, bubutasan na nila siya. Ayan, kaya medyo malikabok siguro yung pagkakabutas. That's perfectly fine, and that's normal again. So, ayan, may butas na dyan. May butas. So, I think pwede rin sila magkabit eh. But for this one, ako magkakabit. Or, with the help of some good friends, syempre, pupunta tayo dun sa friend ng marami, si Sir Ryan. Puntahan natin siya sa Makati for assistance. Ayan, so I think this is for the left side. Ayan siya. Meron pang hole dito ulit. So ayan, 3 holes. Ito. And ito. And wala na dito. So I think that's it. So ito yung left. I think ito yung right panel. So ito may kasama atang ito yung screws na sinasabi. Open natin mamaya. So ito naman yung left panel. Pulido ang gawa, maganda, perfect na perfect. And butas. And butas ulit. And so there you have it. Check me, in order ko na lang kasi I wanna do it DIY muna, pero mukhang hindi ko kaya gawin kasi wala akong tools na pambutas doon sa fairings natin. So ayan na. Since blue ang team natin, blue kinuha natin. Right? Then tingnan natin to, yung kasama. And yan. So there's total of 6 screws. So sana it will hold up. And
tingnan natin kung magagawa yung DIY video. But for now, unpacking muna and update ko kayo next time. Right? Thank you so much for watching. Again, this is Nathan Santiago. Have a good one. Stay dry and drive safe. Bye-bye.